Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. I am Eric, 28 years old at manager sa isang construction company. Fan ako ng Mahiwagang Burnay at regular listener ninyo sa podcast. I wrote to share my painful love story. My girlfriend Lucy and I had been together for 4 years. Yung relasyon namin, kumpletos rekados. Wala na akong mahihiling pa. Kumbaga sa 3-in-1, sobra pa. Siya yung babaeng pangarap ng bawat lalaki. She's beautiful inside and out. She's caring, loving, and very understanding. May kaya din at galing sa maayos na pamilya. Needless to say, mahal na mahal ko si Lucy. Umikot ang buhay ko sa kanya. Kaya naman nawasak ang mundo ko nang ipagtapat sa akin ng kaibigan niya that Lucy has confessed that she fell out of love already. Ayaw na daw sa akin. Umiiyak dahil gusto nang kumawala pero hindi niya magawa dahil wala naman daw akong ginagawang masama. Ayaw daw akong saktan ni Lucy. Wala naman daw involved na third party. Nawala na lang talaga yung pagmamahal ni Lucy sa akin. Sa gitna ng sakit at kirot, ang dami kong tanong. Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? Paano niya nagagawang magkunwaring mahal niya ako samantalang wala na pala siyang nararamdaman para sa akin? Ano yung totoo sa mga ipinakita niya sa akin? Gaano niya ako minahal? At kailan nawala yung pagmamahal niya? I had so many questions pero kapag kasama ko siya, hindi ko magawang itanong. Natatakot ako na if I confront her, mapilitan siyang ipagtapat sa akin ng totoo at tuluyan niya akong iwan. One time, for the very first time, I looked into her eyes while she was talking to me. She was smiling. Ang sakit. Ganun pala ang pakiramdam kapag alam mo ang totoo behind that sweet smile. Doon ko na-realize na I had to let her go. Masakit na makitang pinipilit niyang maging masaya para sa akin. Mahal ko siya kaya hindi ko hahayaan na masaktan siya. I cannot let her choose me over her own happiness. Ayokong ipilit. She didn't have to pretend anymore. She didn't have to think of any reason just to break up with me. Sabi nga ni Jimmy Bondoc sa kanta, "Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses." I broke up with her. I just said, maybe we both need time to grow and love ourselves more. Tambalan, she never asked me why. Nag-smile pa nga. Lucy will always be part of my life, my heart, my soul, and my journey.
She will always be the person that I will cherish for the rest of my life. I wish that she finds the happiness that she didn't get from me. I wanted to tell you that I love you, just for one last time. I hope she does not blame herself dahil na-fall out of love siya. I understand. I hope she finds a man that will complete her. Thank you, Tambalan, sa pagbasa ng letter ko. More power sa programa ninyo. Ang inyong tambalanista, Eric. Iiyak na yan. Yung batang kalaro mo lang, no? Oy, iiyak na yan si Eric. Nagpapakastrong yan pero naiyak sa kanta. Kita mo nga, nangingilid na yung luhan. Ayan na, namumulan na yung mata. Ayan na. Iiyak na yan. Ayan, somebody told me that you don't want anymore. Yung kaibigan niya yun. Oo. Alam mo, yung mga kanta talaga may meaning eh. Alam mo, ngayon lang nagkaroon ng meaning tong kantang to sa akin. Ako rin. Diba? Na parang, Totoo ka dyan. para siya sa mga nag-fall out of love. Pakinggan natin. Habang nagpapahinga kami. Kailangan preserve yung boses. Oh, fall out of love pala yun. Ayan na, iyak na talaga yan. Ito na. Let me be the one to break it up so you don't have to make excuses. Yun lang ang alam. Loses, yun lang ang alam. Oo, totoong-totoo, no? Yung lyrics, Oo. no? Aww. Aww. Ano ba yan? Ano ba yan? Well, syempre masakit talaga yan kasi mahal mo, di ba? Tapos, masakit kasi iniisip mo na parang, di ba, ang dami niyang tanong, partner. Sobrang dami niyang tanong Totoo. Kailan nawala? Saan ako nagkamali? Alin yung part na saan ako nagkulang? Yung mga ganon. Ito yung mga kanta para sa'yo. Oh, talaga ayan, eh. talaga. Para sa'yo talaga to. Uyak na talaga yan! Eto na yan! talaga kanina pinigil Iiyak pa. na yan! Eto na yun! Eto na! Wish I could be the one. One who could give you love. Ay, nako, nakakalurke. Lungkot naman. Kaya nga eh. I love you but I have to say goodbye. Kaya nga eh. Well, sabi mo nga, 'di ba? Sabi mo nga, Eric, hindi mo naman kaya na piliin ka over her own happiness. Kasi ultimately, syempre, gusto mo naman na yung partner mo masaya din siya. 'Di ba? Yun naman yun eh. Kaya gusto mo siyang pasayahin, gusto mo siyang paligayahin. So, kung hindi mo na maibigay yun, bakit mo naman pipigilan? And that's very selfless of you. Correct. In fairness to you, Eric. And sa tingin namin, makakahanap ka pa ng iba. It's not the end of it. Mm-mm. 'Di ba? Meron ka pang mahanap na iba. Masakit lang talaga yan sa ngayon eh. Ayan na talaga, iyak na siya. Ay. Ganun talaga, no? Totoo yung sinasabi nila na if you love someone, you have to set him or her free. Although, totoo din naman yung sinasabi ng iba na kapag mahal mo ang isang tao, ipaglalaban mo. Ipipilit mo, 'di ba? Ipipilit mo. Siguro, Kaya nakakalito eh, kasi oo, parehong totoo. Kaya nga, pero
pero magiging ano lang siya, depende sa sitwasyon eh. Diba? Depende sa mga dahilan at Correct. sa maraming mga factors. Oo, 'di ba? So in the case of Eric, yung ngumiti pa si ate mo, girl, nung sinabi mong ano. Parang pabor na pabor yung Oo, hiwalayan sa kanya, correct, no? 'di ba? Well, it's simply a sign kung hindi niya na nilaban kung hindi na siya nagtanong. Alam mo, hindi na siya nagtanong, hindi na niya nilaban, hindi niya in-insist, tinanggap niya na lang. It is ano yan, isang napakalaking signage sa SLEX na ang laki-laki, ang dami-daming ilaw, flashing pa with neon lights, ganon. Na kung di mo pa na-gets, ano na lang talaga. So it's truly, obviously, kasi sabi nga, 'di ba? Dalawang bagay, sabi nga ni partner. If you truly love somebody, set them free. But if also, true din naman, that if you truly love somebody, 'di ba? You will do your best, 'di ba, to make it work. Kaya lang in your case, Eric, hindi na nagtanong eh. Ano na lang talaga eh, parang tinanggap na lang. May pagngiti pa, di man lang nagpaka-plastic sa ato mo, girl. Siguro, parang ang dami ng beses nagpapaka-plastic siya that she's happy. Kaya nung finally, meron ng pag-let go, hindi na niya napigilan. Di ba? Talagang nagpakatotoo na lang din. Well, ganun talaga. Hindi po lahat na nagiging jowa natin na nakakatuluyan natin. Correct. Minsan dumadaan lang talaga sila to serve as a lesson. To give us lessons, tama to give yun. us a To lesson. make us happy. Correct, 'di ba? May matikman-tikman ganun. Para maraming tikim ganun. Pero minsan ikaw din yung makakatansya sa sarili mo eh. Bakit nangyari ito? Minsan Yes. magkakaroon ka rin ng assessment sa relasyon yung dalawa and maraming tanong para sa sarili mo. Bakit nangyari ito? Bakit nanlamig siya o bakit na-fall out of love yung taong mahal mo? Yan. Pag hindi mo nakuha yung sagot, medyo matatagalan ka maka-move forward. Pero kung malinaw at alam mo sa sarili mo na meron kang pagkukulang, you have inadequacies, 'di ba? May mga shortcomings ka. Then mas madali mo matatanggap ay kaya siya umalis. And then kapag nalaman mo yung dahilan, then makaka-move forward kayo pareho. 'Di ba? In a way, parang mutual na rin yung naging decision niyo. 'Di ba? Letting her go and then you accepting her her paalam. Oo. Her Ang dami kasing English ito ni Eric. Nahirapan ako. Accepting her paalam. Accepting her bye-bye na. Ganon. Ang hirap. Hindi, alam mo kung ba't mahirap. Ang dami din kasi nitong English ni Eric. Kaya Buong na-realize ko, anong mga nasa kalahati na, kung dami naman English nito sa kuya. Porque manager ng construction company. Mga kausap naman niya, nasa mga constru, mga Tagalog lahat. Daming English. Alam mo, yun din siguro isa sa mga rason bakit Nakawa tuloy kami, napipilitan kami. Kaya nga. Hindi, ako parang part na nakikinikita ko. Yan yung rason kung bakit na-fall out of love yung jowa mo. English kasi ng English. Hindi na tuloy ka makapag-communicate ng tama. Oo, hindi niya ma-express ng totoo yung nararamdaman Correct. niya. Paano English speaking ka, di ba? Tignan mo, you accepting her paalam. Oo, di ba? Alam mo, there's so much truth to what Chris said. So much truth to what Chris said. English na po tayo. Nakakahawa ka talaga. Hindi, may katotohanan po yan eh. Example, isang perfect example ng isang kong kakilala. Matagal sila nung boyfriend niya, 6 years. Tapos, isang araw talagang sinabi niya talaga sa akin, wala na kami. Yung wala lang yung pagkasabi niya, wala na kami. Sinechite. Hindi ba sa Frenny? Okay. Frenny ko siya. Tapos sabi niya, wala na kami. Tapos yung ako naman super worried na okay ka lang ba? Anong gusto mong gawin natin? Anong gusto mong kainin? Ganon. Tapos sabi niya, honestly and seriously, sabi niya, sobrang okay lang talaga ako. Sabi ko, meron pala talagang ganong falling out of love, no? Kasi ako hindi ko naman... naniniwala din ako. Hindi ko naman may falling out of love yun na nga talaga. Ako kasi I've never experienced it before. So parang hindi ako relate na may ganun pala talaga. Pero yung sinasabi mo kasi partner kanina, 'di ba, na kailangan mo malaman na ano yung contributory factor. Ano yung mga triggers? Ano yung sabi mo kasi English speaking si Koya, inadequacy. So, di ba? Ano yung posibleng pagkukulang mo or hindi man pagkukulang or sobra sa'yo, di ba? Na naging factor kung bakit na-fall out of love siya. Hindi kasi pwedeng, feeling ko lang hindi siya pwedeng yung wala lang dahilan, isang araw gumising. Kasi yun nga yung sabi ko dun sa kaibigan ko eh. So, isang araw gumising ka na wala na. Tapos sabi niya,
Well, nung una inisip ko na ganon. Pero nung mas parang nilaliman niya yung pag-iisip, na-realize niya daw na hindi niya na emotionally abused pala siya. May ganon na basta ang explanation niya is every time na nagkakaroon ng argument silang magjowa, parang ang laging nangyayari is iniintindi niya na lang tapos ina-absorb. Hindi niya na pinaprocess. Parang mga ganong Tas kemerot. nag-build up Tapos na. nag-build up. Tapos na-realize na ginaganon niya pala ako na lagi niya akong biniblame or lagi niya akong basta yung parang ganon. So, hindi ko na iano kasi sobrang chismis na talaga yun. No? Kasi kwento ng kaibigan ko yun. So, sa madaling salita, meron talagang rason eh. Yes, na-fall out of love kasi May rason. Oo, At kasi dapat maging aware ka doon sa reason na yun. Ano yun? Inadequacy Sino ba? at ano? Correct, inadequacy ba? O yung katulad nung sa experience ng friend ko na meron kang sobrang ginagawa na Hindi ka aware. hindi ka aware. 'Di ba? Or tinatanggap na lang ng partner mo kasi mahal ka. 'Di ba? But in a way, meron ding pagkukulang yung partner. Kasi kung Parehas naman silang may ganun yung nararamdaman factors. niya, dapat sinabi niya, huy, nasasaktan ako sa sinasabi mo. Hindi yung tanggap lang ng tanggap. Correct. Hanggang sa mag-build up na lang yung Tama. emosyon at mag-decide na umalis. Correct. Ganun. 'Di ba? Laging mutual yan. Pero in your case, feeling ko mutual na rin. Malaya na siyang makakaalis. At ikaw din naman, sige, bye-bye na. Di malaya ka na rin. Kumaga mas matatanggap mo na rin eh. Sa 'Di ba? true. Kasi nakita mo nang masaya siya. And Tama. for you, ano na 'yun, kumbaga parang sige, Sabi ko FB sa'yo. live na tayo.